What's up mga igan? Good morning sa ating lahat. Bali, araw ng linggo, atin tayo ng charity sa Barangay Dalongke, Santa Barbara, Pangasinan. So, ingat-ingat mga bro and sisters. Pops, Mamshi, ride safe. Kita-kita kits. Kita-kita kits. Ayun! May harang. So, iikot tayo. So, dito na tayo. Sa Santa Barbara po. Ay, sige po. Sige po. Salamat po. So ayun, bali sarado. Kaya dun daw tayo sa San Vicente dadaan. Ayan, nasa tapat na tayo ng Latundinya, Santa Barbara, Front. Ayan oh. Nagtrabaho rin ako dati dyan, 6 months nga lang, casual. So ito mga igan, papasok na tayo sa may papuntang bayan mismo ng Santa Barbara. Lapit na tayo. So andito na tayo sa may bayan mismo. Ayun, may marshal. Magtanong tayo. Ayun mga igan, bayan ng Santa Barbara. Normal lang dito, walang no bomb birthday. Sir, saan papuntang Dalongke? Papuntang Dalongke. Papuntang Dalongke. Dalongge? Doon po sa diretso po, sa police station. Kaliwa po. Police station. Sige po. Salamat po, ma'am. Ayun. Bali, hindi kasi natin alam yung pupuntahan natin. Kaya nagtanong tayo. Dalongge. Dalongge pala. Akala ko Dalongke. Dito ba? Dito.
Ayun. Bali dun. Bali dun. Dun. Dito po, sir. Okay, ayun. Yan pala. Bagwis. So, ayun. Okay po. Ito, may nakasunod tayong mga rider group. Ang pangalan ng grupo nila. Ayun. Mga scooters. Di naman tayo mayaman pero pinili nating tumulong. Ay konti. Di naman tayo nagpapasikat. Sila. Si Bro Lamberto. Uy, sana all. Ay, iba. Ba't hindi mo sinuot? Bakit nga eh? Dapat sinuot mo na. Si Kwan. Sa dulo ko ma, paano ko? Anda na pan. Kumusta yung mga kasama ko kanina sa Kwan? Tagaligtas, trip, Ligtas. Pangasinan. Ayan si Brother Ano yung Lamberto Bersosa. Salamat. Uy, sakto. Bigay ko tayo ng sticker. Ay! Ito. Dito na po tayo sa Binyo. Saan ginanap, Barangay Dalonge. Ayun o. Barangay Dalonge Elementary School. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways. Shoutout nyo yung team nyo. SSRC. Shoutout sir. Sigarilyo mo, nakabigyan ko pa. Subscribe. Thank you. And on we'll go.
rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Lala si Idol ha. Yes! Yung mga kasama nyo. Yan po. Thank you po, thank you po. Pa-support na lang po. Thank you po! Thank you din po. Pa-support na lang po. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. And we'll grow in number. Ayun, may bisita po tayong highway patrol group. Them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go Morning po, sir. Morning po. through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ayan po, bali bibigay ng mensahe si Sir Caranto ng SCG. Subject ka po, SPG, subject ka rin po. Bali, ang ipakayo na namin, kami sa pagmumura sa naman. Unang-una po, bumagsak na tayo sa motor, dapat mayroon tayong disiplina sa sarili. Diba? Yun po ang pinaka-number one na dapat nakatulong namin, yung disiplina po. Kasi pag wala na bumagsak sa motor, dapat lang tayo. Maraming mga ibang na pagkakaya sa pera, dito ka. At pangalawa, mahaba ang siya, dito ka. Kasi pag nag-epita ka ng tayo, hindi pili yung nainitin ang gulo, dahil kung hindi ka lang, gusto mo agad, wala na namin ka gulo. Kaya pangalawa, mahaba ang siya. Pangatlo, tingnan natin sa sarili natin, kung tayo mga pagkakaya tayo dito, pag-driver tayo, sa mga kailangan. Meron tayo driver's license. Kasi hindi na tayo kapag-driver sa mga kailangan, wala tayo pinakawakan na driver's license. Kaya pagkakapag ay hindi pa sa mga kailangan, wala siya, hindi din. Alam mo yung bisita mo. Pag wala kang driver's license na hindi ka kapag-driver. Tapos, galing natin nakapos ng mga safety features, tulad ng helmet. Hindi ko ba ang helmet? Napakalaga sa atin bilang sa motorista, hindi ko ba helmet. Hindi ko ba na, hindi lang ilasan na may pangyayari, insidente. Ang unang-unang napaka-sensitive, yung ulo natin, hindi ko ba huwag kayo na parang kayo yung kalay mo, tao mo, at least, ang ulo mo na kasi ang ulo ang napaka-sensitive sa kahit ng ating katawan. Yun lang, magandang umaga sa inyong lahat. Thank you.
Ito pala, kasama natin ang Team Paso. Pag-subscribe yung channel po nila at yung channel ko, Lagalag po. Salamat! Shoutout pala, Lagalag. Subscribe kayo sa kanya. Thank you, Bob. So ayun mga igan, tapos na yung charity, uwi na tayo. Bali, kasabay ko pala si Brother Westy Lumboy ng San Manuel, ang Team Star Touring Philippines Motorcycle Club. Bali, kasama ko rin siya sa grupo ng STMCP, saka sa Team Pangasinan. Saka nakilala natin si Team Pasuot. Paki-subscribe po yung kanilang YouTube channel. Nagulat ako sa charity kanina. Dami palang nakakakilala sa akin. Salamat mga brothers and sisters. Ride safe po sa ating lahat. Salamat po sa pagsuporta nyo sa YouTube channel ko. Ay, tuyakan! Di tuyak! Si Kakay! Okay! Ayan, si Brother Resty. Ingat, ingat bro! Sige, ayun. Ihiwalay na kami dito sa may crossing na pangalawang traffic light. Linis po ng Urdaneta City. Bihira lang yung mga tao na nasa labas. So ayan mga igan, nakarating na tayo dito sa bahay. Salamat pala sa pag-invite sa charity. Salute sa mga riders kanina na nakilala ko. Saka sa mga marshal. Thank you din sa inyo mga bro. Dahil sa inyo ay natuturo yung daanan papuntang mga charity. Salute. Ingat-ingat, ride safe sa ating lahat, and God bless.